Grabe mga ka-studio. Naglaway ako habang nanonood ng live mukbang ni Kautol. Mukbang. Yan, subscribe nyo po. Ang sarap ng kain nyo. Simpleng breakfast lang pero talagang ang sarap tingnan kumain to si Kautol. Kaunta. Tumakay kami ng Grab mga ka-studio papuntang Chinatown kasi sobrang dami ng pagkain doon. Titikman natin yung may mga Michelin Award. Michelin Award ba yun? Yung mga masarap talaga na pagkain, na aprobado po. Legit, 100% masarap. Dami lang mga Michelin Award na natanggap. 2018, 2019, 2020, 2023, grabe. Halos every year po meron silang Michelin Award. Yan, mayroong egg, mayroong spring onions. Ito yung sabaw nila, rice noodles. At yan po yung mga laman loob ng baboy po. Tsaka mayroon din silang lechon kawali or fried pork. So ayan mga ka-studio, nakapag-order na po ako. Sobrang excited ko na tikman to. Kasi sobrang dami ng Michelin Award na natanggap nila. Halos every year po mayroon silang award. So siguro masarap talaga itong pagkain nila mga ka-studio. So ito yung mga order ko mga ka-studio. Unang-una po, mayroon tayo ditong pork belly na mayroong rice sa ilalim. Ayan, mayroon din po ditong ito, unsa ni siya, kanang pipino. Mayroon din egg. Tsaka nag-order ako ng mayroong sabaw. Ito, kakaiba ito mga ka-studio kasi mayroong mga lamang loob ng baboy ito siya. Tsaka mayroong pork belly, nilagay nila. Tsaka ito, first time kong matitikman to, ito yung tinatawag nila na rice noodles. Mukhang malambot siya ba. Naglagay din sila ng egg. Bawat order nito mga ka-studio, nagkakahalaga ng 60 baht. Ito 60. Tsaka ito naman, 60 baht yung per order, pero ito, ginawa kong dalawa para madami tingnan ba. So, sa peso pala nito, yung 60 baht is around almost 100 pesos lang po. Sa tingin ko, sulit na to eh. So, tara, hindi natin ito patatagalin. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, mga unta nyo, mga ka-studio. Ayan. Grabe yung sabaw nila, malasang malasa po. Parang maumami siya ba? Dahil siguro sa mga lamang loob at saka sa belly ba. Nung pinakuluan ito kaya lumabas yung mga lasa niya at kumapit doon sa sabaw. Sarap ng sabaw. Ayan, tikman natin to. Dito tayo mga ka-studio, ayan oh. Wow. Ito yung rice noodles mga ka-studio. Medyo chewy siya konti na medyo matabang. Pero nagko-complement naman siya dito sa sabaw. Panalo po, ang sarap. Ito, mayroon diyang mga laman at saka mayroong belly. Isang subo po.
Yung mga laman loob po, mayroon siyang atay, tumbong, tsaka malasa po. Grabe ba, oh? Mm. Yung pork belly nila, sobrang sarap po ng pork belly. Walang duda po. Ang sarap talaga dito. Kaya pala ang daming taong kumakain. Nakita nyo naman, oh, sa likod ko mayroong mga tao talaga kasi dito sa Chinatown po, kuhan ba, parang busy street ba? Ang daming ganang mga taong lakad-lakad ba, passing ba. Overall mga studio, talagang yung lasa niya para siyang Pinoy style na food ba. Kasi dahil dito sa mga pork belly at lamang loob ba. Need ko ng rice ito. Dito naman tayo. Yan, oh. Mayroong rice na mayroong pork belly. Wow. Yung rice nila medyo sweet siya ba? Kakaiba mga studio yung rice nila, nilagyan niya ng pampalasa na matamis. Pero overall po, yung nagpapalasa nito, itong pork belly talaga masarap. Saka yung sabaw na grabe, ilang oras siguro ito pinapalambot ba. I mean yung lamang loob, pinapalambot ba? Na mayroon diyang mga katas-katas. Kaya yung sabaw niya, parang kumapit na rin yung lasa ng mga internal organs ng baboy. Sili ba? Meron din parang sili. Yan, o. Yan. Pwede mo rin lagyan ng ito patis to, ha. Saka mayroon din silang murag sugar at ano. Sugar. Ito, suka ata. Yan. Suka na maraming kuhan, masili, oh. Lagyan din natin. Wow. Mix. Yung amoy niya mga studio, parang nag-amoy suka na rin. Na maanghang. Ah. Manghang na medyo maasim siya konti. Ang sarap. Mayroon silang ganito mga studio. Mayroong sili ba?
Panalo po. Lami kay dire. Medyo madami ito kasi dalawang order ba. Sabaw na natira. So ayan mga studio, grabe, naubos ko. Masarap ng kain ko dito sa pagkain nila. Hindi ko alam yung pangalan nito eh. Kasi hindi tayo marunong mag-Thai. Pero sobrang enjoy ko po sa pagkain nila po. Ang sarap ng sabaw, yung pork belly, masarap din po. Kakaiba yung lasa nila dito. Pero parang, para sa akin, parang Pinoy lang din yung lasa ba. So para siyang, so, yung natikman ko sa Manila, parang kay Mangrado ba, parang mga ganun ba, tumbong soup, parang ganun yung lasa ng sabaw. So maraming salamat po sa panood sa episode na to. Kita-kita tayo sa more Thailand food adventure. Bye-bye.